Bagwis! Ayan, si Bagwis mga kasinag. Ayan oh, ayan, lumilipad na. Yun. Mga kasinag, good morning. Salamat sa mahal na Panginoon at maraming salamat din po sa inyo. Gusto ko sana kayong i-update kay Bagwis. Kaso lang kanina ko pa hinahanap si Bagwis. Andito na ako mga kasinag ngayon sa lupa na inalagaan ko, dito sa Rawis. Kung tutusin, ang layo na nito. Kasi kahapon hindi siya umuwi nung umaga. Dito siya pumunta oh. Yung malaking kahoy diyan, yung antipulo na yun. Pero yung ang layo na nito mga kasinag. Tuwing umaga mga kasinag, hindi na umuwi si Bagwis. Kahapon, nakita ko siya dyan sa baba dyan. Pinakain ko lang siya, hinagisan ko siya ng pagkain sa itaas ng nyug, para makakain lang siya. Yun ang ginawa ko kahapon mga kasinag. Pero ngayon, hindi ko na nakita si Bagwis. Sinyalis na ito mga kasinag na malayo na talaga ang kanyang nararating. Sinasaliksik na niya ang buong kapaligiran namin. Kasi kanina pa talaga ako naghahanap mga kasinag. Pati yung mga bata, gusto ko sanang ipakita sa inyo at i-update kayo. Kaso lang hindi namin makita. Hindi pa kasi kumakain si Bagwis mga kasinag. Kaya hinahanap ko. Pag nakita ko siya mga kasinag, titiyan ko kung gutom siya o busog. Kung nakapag-hunting na ba siya or hindi pa. Ayun, may bungang pinya. May bungang pinya mga kasinag. Ayan oh. Ayan mga kasinag, nakakuha ko ng pinya. Dadalhin ko sa mga chikiting ko ito. Bagwis! Bagwis! Wala. Bagwis! Bagwis! Wala mga kasinag, hindi nasagot si Bagwis. Parang namalik na lang ako, nagkamali yung pandinig ko. Kasi dito mga kasinag, sa Rawis na ito, madaming engkanto dito. Ayan mga kasinag, ito yung tanim ko naman ng mga saging. Ayan oh. Yung isa may bunga na. Ayan oh, may bunga na yung isa na sa baba. Ayan oh, may bunga na. Ayan oh, tataba ng mga tanim kong saging ng mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Wala dito mga kasinag. Wala si Bagwis. Balik ako doon namin sa bahay. Baka sumulpot na doon. Nandito na rin lang ako mga kasinag. Pakita ko sa inyo mga kasinag kung ano ang lagay ng dagat namin ngayon. Ito ang lagay ng panahon namin mga kasinag ngayon. Mahina naman ang dagat. Kalmado naman. Pag malakas ang habagat, makikita nyo yan, yung mga bato na yan oh, nakalabas. Oh, labas lahat ng bato. Oh. Kasi gawa ng alon, hinuhugot ng alon yung mga buhangin. Pagkahugot yun, yan ang natitira mga bato. Pero pag amihan mga kasinag, ito puro buhangin to. Wala kang makikitang bato dito. Lahat yan puro buhangin hanggang dun. Kaya napakaganda dito pag amihan. Pag habagat ganito ito, puro bato. Makikita mo batuhan. Ayan ang dagat namin ngayon mga kasinag. Hindi gaanong malakas ang alon. Maliliit lang ang alon, pero malakas ang hangin. Ayan. Okay, napakaganda mga kasinag. Hanapin ko muna mga kasinag si Bagwis. Pero pag hindi ko nakita kayo mga kasinag si Bagwis, antayin na lang natin kung kailan uli siya babalik o kung kailan siya uwi sa bahay. Pero nag-ready naman ako ng mga pagkain niya mga kasinag. Nagbili ako ng karning baboy mga kasinag kahapon kasi may nagkatay ng baboy. Kaya si Bagwis, kahit ang oras punta sa bahay, may bibigay akong pagkain. Kasi si Bagwis mga kasinag, malayo nang nararating, layas na. Hindi ko sure kung sa pagbalik sa bahay kung nakakain ba siya or hindi. Kaya nagre-ready lang ako ng pampakain doon para pag bumalik siya, mapakain ko siya. Pero kung busog naman, hindi ko na siya papakainin.
Ibig sabihin na naghunting na talaga siya. Ayan mga kasinag, update ko lang kayo doon. Mga kasinag, kaikot ko lang, inikot ko naman uli itong palibot namin hanggang doon sa kabila. Hanggang kanina nga nakarating tayo ng Rawis. Naikot ko ng buong ano dito, yung gubat dito sa amin. Hindi ko pa rin nakita si Bagwis. Ngayon mga kasinag, wala talaga. Ayan, samahan niyo muna ako mga kasinag sa aking mga gawain. Na ito yung mga chikiting ko, sabi na wala daw kayong panggatong. Kaya hahanguin ko muna mga kasinag yung uling na isinalang ko. Kasi wala daw kayong panggatong. Naubos na. Ayan mga kasinag, update ko na ulit kayo mamaya. Hanguin natin ang uling na ito. Ayan mga kasinag, okay na. Nakakuha rin tayo ng ano, kulang-kulang isang sako. Mga 1 linggong panggatong na namin to. Mga kasinag, magandang hapon. Hapon na talaga. Hindi ko pa rin nakikita si Bagwis. Pero ngayon mga kasinag, hinahanap po siya. Kasi mga kasinag, umalis si Bagwis kaninang umaga. Hanggang ngayon, hindi pa bumabalik. Sigurado ako mga kasinag, gutom na yung si Bagwis. Kaya hahanapin ko ulit siya. Mabuti kung makapaghunting siya. Dito mga kasinag, pasuhin ko dito. Kahapon mga kasinag, si Bagwis diyan ko nakuha. Sa nyug na yan. Diyan ko siya hinagisa ng pagkain. Diyan sa bababang nyug na yan. Kasi malimit siyang punta dun. Pero silipin ko muna dito. Baka andito siya sa loob. Bago tayo pumunta dun. Bagwis! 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 Wala. Kasi yung pagtiyawag mong Bagwis, nasagot agad yung mga kasinag, mahina lang yung boses niya. Pupunta ako doon mga kasinag, papunta sa kabilang sityo. Punta ako doon. Baka nakagawi doon si Bagwis. Nung kahapon kasi mga kasinag, dito yung gumagawi. Dito sa lugar na ito. Pero dapat ngayon humuhuni na yun eh. Kasi lalo na hapon na, gutom na yun. Sige ang huni na nun. Nakita nyo po doon? Ay sige, salamat. Inahan. Ayun mga kasinag, sabi ni kuya, nandun daw sa lugar dito. Hahanapin natin. Nakita daw niya. Nabuhayan ako ng loob mga kasinag. Sana andito talaga. Kala ko talaga mga kasinag, tuluyan ng umalis si Bagwis. Yan may malaking kahoy. Tahimik pati kan lugar na ito. Kaya siguro dito naglalagi si Bagwis. Hanapin natin. Bagwis! Bagwis! Hanapin natin. Sabi ka ni kuya, nandito daw. Napansin daw niya dito. Ang layo na nito mga kasinag. Nag-ula siguro siya ng kalabaw. Kasi kalabaw yan ni kuya yun. Bagwis! Yan ang problema niya mga kasinag. Kailangan palagyan ko ng palatandaan si Bagwis.
Lagyan ko siyang palatandaan sa paa. Bagwis! Bagwis! Tingnan natin dito mga kasinag kasi may iingay na ibon dito. Meron din dun. Pag may nagkakaingay na ibon mga kasinag, ibig sabihin yan, galit na galit yan. Baka naandyan si Bagwis. Bagwis! Bagwis! Wala. Ayan, laki ng puno na ito. Pwedeng tambayan ni Bagwis pero wala. Ibig sabihin mga kasinag, sinasaliksik na ni Bagwis ang paligid niya, kapaligiran. Bagwis! Bagwis! Angat-angat tayo dito. Malapit na ako mga kasinag sa kabilang sityo. Ito yung tatawag na pupunta sa sityo Kiluon. Bagwis! Dito ngayon nakita ni Kuya. Kasi lagi ni Kuya nakikita yun si Bagwis. Kaya kilala niya yun. Bagwis! Bagwis! Mga kasinag, update ko na lang uli kayo mamaya. Pag nakita ko na siya. Kasi hanapin ko muna, saliksikin ko muna itong gubat na ito. Pag hindi dito, dyan sa kabila. Kasi magagabi na hindi pa pati kumakain yung si Bagwis. Ayan mga kasinag huwag niyong kalimutan, suportahan niyo ang YouTube channel ni Idol Cupino Hunt at ni Ma'am Chewy Official. Ayan si Ma'am Chewy Official mga kasinag, misis ko yan. Mga short video lang ni Bagwis ang ina-upload niya. Bago lang yung channel niya mga kasinag, bago lang, kagagawa ko lang nung isang araw. Ayan mga kasinag, suportahan nyo maraming salamat po sa inyo. Parang andito si Bagwis. Bagwis! Andito mga kasinag. Andito si Bagwis. Andito. Pati mga kasinag, naghuni si Bagwis. Bagwis! Andiyan sa ibabaw. Napakasukal pa naman dyan mga kasinag. Damuhan na yan. May malalaking punong kahoy kasi Tama nga yung sabi ni Kuya, nakita niya doon sa kabila. Siguro lumipad na dito. Kasi ang lalaki ng kahoy na yan Bagwis! Bagwis! Diba sumagot mga kasinag? Bagwis! Andyan mga kasinag. Diba? Bagwis! Halika na, umuwi ka na! Bagwis! Andyan talaga mga kasinag. Paano daw ako makapunta dun? Hanap ako ng daanan. Papunta dyan sa taas. Sa lugar na yan. Dito kasi wala akong dadaanan. Hindi ko kasi sure yung daanan na ito. Hindi ako basta-basta papasok dyan mga kasinag. Baka may malaking ahas dyan Bagwis!
Andiyan siya mga kasinag oh. Yang malagong kahoy na yun. Hindi ko lang nakikita kung nasaan. Bagwis! Yun, lumipad. Ayun. Ando pala sa puno ng antipulo. Lumipad papunta doon. Ayun, doon tayo sa kabila mga kasinag. Balik tayo. Akyatin natin doon sa kabila. Ayun mga kasinag, dito tingnan natin itong daanan na ito. Itong pataas na ito. Tabi-tabi po, nuno po. Tingnan natin. Pasuhin mo ito mga kasinag, itong gubat na ito. O yun, humuhuli si Bagwis. Tabi-tabi po, nuno po. Bagwis! Andito nga. Asan ka? Ayan mga kasinag. Napakalayas talaga ni Bagwis. Ay, kita nyo. Ayan o. Ayan. Ayan si Bagwis. Layasin na. Ibig sabihin niya mga kasinag sinasaliksik na niya talagang buong kapaligiran namin. Bagwis! Halika na, uwi ka na at kakain ka na. Halika na, uwi na. Halika na. Ayan mga kasinag, nakita nyo. Ayan mga kasinag. Napagod ako. Na-update ko ulit kayo kay Bagwis. Na si Bagwis alayasin na. Huwag nyo palang kalimutan mga kasinag suportahan natin si Idol Cupino Hunt. Sa mga subscribers ko na animal lover, suportahan nyo po yan si Idol Cupino Hunt. Sana someday lumago din ang aking channel kagaya ni Idol Cupino Hunt. Ayan mga kasinag, maraming salamat. Huwag nyo kalimutan, suportahan nyo. Ato sa Bagwis, papauwiin ko mga kasinag si Bagwis. Mga kasinag, ayun si Bagwis sa malaking puno. Tingnan natin kung kaya nating i-zoom. Ayan mga kasinag kung nakikita nyo, ay natatakpan ng sanga. Ay, malayo. Hindi kita. Bagwis! Ayan, si Bagwis mga kasinag. Ayan ayan, lumilipad na. Yun. Doon pumunta sa malaking punong kahoy. Yun. Bagwis! Asan ka na? Halika na, uwi ka na, kakain ka na. Bagwis! Halika na. Dito sa ayun mga kasinag. Ayun si Bagwis. Ayun. Sa itaas ng sanga. Mga kasinag, hindi ko sure kung kumain na si Bagwis o hindi pa. Kasi simula umaga, ngayon ko lang nakita. Anong oras na? 4:38 na ng hapon. Bagwis! Yan. Halika na, may karneng baboy sa bahay. Kakain ka. Ayan mga kasinag si Bagwis. Ayan. Ayan si Bagwis. Ayaw pang bumaba. Ayaw pa rin umuwi. Yan. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kayo. Sa layasin na si Bagwis. Pag yan bumaba mga kasinag, hanapan ko, lagyan ko ng palatandaan niya na singsing. Ayan mga kasinag, kumuha ako ng karneng baboy sa bahay. Pero yung karneng baboy mga kasinag, linagay ko dun sa baba para bumaba si Bagwis. Pero nakita ni Bagwis kung saan ko nilagay. Kaya bababa yan si Bagwis mga kasinag. Yun, bumaba na. Nakita nyo? Hindi niya. Ewan ko nakita sa video mga kasinag. Ayan na, bumaba na si Bagwis. Yan, pati manok, nagkutak na. Ayan ang mga kasinag. Ayan si Bagwis. Kakain na. Sa aking mga supporters, mga viewers, subscribers, maraming salamat po sa inyo sa pagtangkilik sa aking YouTube channel. Sana po lagi nyo po akong suportahan. At suportahan nyo rin po si Idol Cupino Hunt sa mga
animal lover dyan, suportahan nyo po si Idol. Pumunta po kayo sa kanyang channel. At huwag nyo rin pong pabayaan mga kasinag ang YouTube channel ng aking misis na si Ma'am Joey Official. Ayan mga kasinag, kumakain na si Bagwis. Ayan na siya. O diba, hindi ko na pinauwi sa bahay. Ayan mga kasinag ang pag-aalaga ko kay Bagwis. Hindi ko siya kinukulong, walang tali o walang kung ano. Kung saan ko siya abutan o saan siya abutan ng hapon, pag ganitong gagabi na, doon ko lang siya pinapakain. Diadalhan ko lang siya ng pagkain. O kaya ayan si Bagwis mga kasinag, hindi ko na istorbuhin kasi gutom na gutom yan kanina pang umaga. Saka pala, suportahan nyo ang channel ng aking misis sa Ma'am Joey Official. Ayan mga kasinag, mga short video lang niya. Mga short video lang ni Bagwis ang kanyang ina-upload. Suportahan nyo mga kasinag ha. Para sa amin at para kay Bagwis na rin. Salamat sa inyong tulong. Ayan mga kasinag, galit ng langit, kumukulog at kumikidlat. Ayan pala si Bagwis mga kasinag, update ko kayo. Kumakain siya, dito lang siya dinala ng pagkain sa area na ito kasi hindi na umuwi si Bagwis. Ang layo nito mga kasinag sa bahay ay mga 250 meters. Ang sarap pagmasdan mga kasinag ano. Sa totoo lang mga kasinag, natutuwa ako. Nawawala ang pagod ko pag hinahanap po siya. Kagaya kanina, maghapon ko siyang hinahanap. 3 beses akong umikot sa buong gubat dito sa amin. Ngayong hapon ko lang nakita at naituro sa akin ni Tiyo. Ayun, nagturo sa akin kanina. Ayan mga kasinag, siya mga nagpapa-shoutout pala. Sa bahay ko lang kayo siya shoutout. Kasi isusulat ko pa lahat ng pangalan nyo, lugar nyo. Kaya doon ko lang po kayo siya shoutout mamaya. Pag uwi ko. Pinakita ko lang sa inyo si Bagwis para ma-update kayo. Mga kasinag, good morning. Good morning sa ating lahat at sa mahal na Panginoon sa pagbibigay sa atin ng isang maliwanag na araw ngayon. Babatiin ko lang pala si Lola Chit and Easy ng happy birthday. Lola Chit, happy birthday po. Happy 83rd birthday. Sana bigyan ka pa ni Lord ng maraming blessing, malusog at masiglang pangangatawan sa araw-araw. Lola, maraming salamat po. Happy birthday again. Ayan mga kasinag, good morning si Bagwis. Ayan mga kasinag si Bagwis. Good news, umuwi siya ngayong umaga. Kasi ilang araw na kasi siyang hindi umuwi ng umaga. Kung saan siya pumupunta. Sa mga nagpapa-shoutout pala dyan, ito mga kasinag. Isang maliwanag na shoutout pala sa inyo lahat mga kasinag. Shoutout pala kay By Fritz TV Mix from Cebu to Jeddah. At shoutout rin sa kanyang asawa na si Jenna Abilar. Shoutout din kay Wildon Rica Plaza from Silang Cavite. Gino Gigante from Erosen Sorsogon. Shoutout pala kay DC Lupagi from Dubai. Shoutout pala kay Peebles Kambay from Dubai Satwa. Daryl from Camarines Norte. Shoutout pala kay Ricky Bugna from Spain. Shoutout din kay Jasdon Lodi from Jensan. Binji Vlog. Jisrael Carba from Alabang, Muntinlupa City. Nestor De La Rosa from KSA. Shoutout din sa Calpo family from San Marcelino, Zambales. Shoutout pala kay Isidro Katamin from Bulacan. Shoutout pala kay Joseph Mamalyas from Brunei. Mark Arroyo from Saudi. Shoutout pala kay Jeramil Godines at sa asawa niya na si Mercedes. Shoutout pala kay Panta from Jeddah. Shoutout pala kay DJ Manny Buhos from Makati. Shoutout pala kay Juni Kamingawan from Bacolod, Lanao del Norte. Shoutout pala kay Ray's Channel at sa Ramos family sa Panal, Tabaco, Albay. Ray Aros TV. Marcel Vlog from Masbate City. Kapalaboy TV 186 from Sambuanga, Sibugay. Shoutout din kay Tampawak Mix TV. At sa mga taga Ocampo, Camarinesor. Ayan, shoutout sa iyo mga idol. Raymond Nakwa from Hokkaido, Japan. Shoutout. Shoutout din kay Mercedes Panta. Pagbati galing kay Jeramil Godines. Shoutout po sa inyo. Shoutout pala kay Romeo Lacao from Buraida, Algasim, KSA. Shoutout pala kay Barbecue 37 TV. Pasensya na idol, ngayon ko lang po kayo na shoutout.
Shoutout pala kay Seward at Kapanalig. Ayan mga sinag, shoutout pala kay Japper Sniper at kay Idol Louie TV. Pagbati po galing kay Anwaray. Ayan Idol, Japper Sniper and Louie TV. Seward in Kapanalig. Maraming salamat. Shoutout pala sa mga taga Karangkang from Diboy sa Malta. Shoutout pala kay Villarreal Arnel from Cardona, Rizal. Shoutout pala kay Romeo Lacao from Buraida, KSA. Jimwell Arco at sa mga Arco family from North Cotabato. Shoutout din kay Lady Tagop Vlog, Clemente Bardok from Pasig City, Berta Gorita from Kanakman, Naga City. Shoutout po. Bogs Salcido from San Pablo City, Laguna. Shoutout. Shoutout din kay Megan Yakit, Ronnie Dihumo from San Pablo, Laguna. Pobre TV Vlog, Rodelo Cabaubaw from Leyte. Shoutout pala kay Katutos Vlog from Spain at sa mga katuto all over the world. Renato Agresor, Jan Heljon. Shoutout pala kay Viola Kamagay from Jeddah, KSA. Shoutout pala kay Ate Che Gaspar from Italy at sa mga taga Barangay Ligaw City, Albay. Shoutout pala kay Noy 25 Channel from Riyadh at sa Carpio family at sa mga taga Kitodak, Libak, Sultan Kudarat. Magwis! Ano, busog ka, lalayas ka na naman. Tapos paghahanapin mo naman ako. Ha? Ayan mga kasinag, update ko ulit kayo. Magwis! Bagwis! Busy si Bagwis mga kasinag. Busog yan. Bagwis! Bagwis! Hindi ka sagot. Bagwis! Bagwis! Diba? Very good si Bagwis. Pag tinatawag mga kasinag, sumasagot. Ayan. Ayan mga kasinag, na-update ko ulit kayo kay Bagwis. Ako po ay nagpapasalamat ng marami sa pagtangkilik nyo sa aking channel at sa inyong mga comment. Saludo po ako sa inyo mga kasinag sa tiwalang ipagkakaloob nyo sa akin. At maraming salamat po talaga sa inyong suporta. Ayan mga kasinag, na-update ko na kayo kay Bagwis. Hanggang dito lang. Bye bye.